104.7 IFM. Report! Bug sa pinagsamang puwersa ng anti-illegal drugs operatives ang isang high-value drug suspect sa isang bypass operation na isinagawa sa Barangay Poblasyon, Aringay, La Union kahapon Enero 31. Kinilala ni Police Colonel Herel L. Bruno, Provincial Director ng La Union Police Provincial Office, ang suspect bilang isang 37 anyos na freelance painter, residente ng nasabing barangay at miyembro ng Verona Drug Group. Nasamsam mula sa operasyon ang humigit kumulang 70 gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halagang 476,000 pesos kasama ang drug paraphernalia at iba pang ebidensya. Kasong paglabag sa Section 5, 11 at 12 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampal laban sa suspect. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.